Good morning everyone. Katatapos lang po ng ulan and today mainit na. Let me check my sunflower. Nagpakita si sunflower. This is the first day na nag-bloom siya. And look at that, so cute. Bagay na bagay yung yellow sa blue sky. Tinanin yung mga sunflower ko. Bumabalik lang sila sa seeds na nahuhulog each year. Pag nag-bloom sila, hinahayaan ko lang silang matuyo. Tapos saka ko na lang liligpitin yung kalat. Pag fall na, tumutubo lang. Tapos pinipili ko na lang yung binubunot ko para konti lang silang bumalik para hindi ako mahirapan magligpit ng kalat pag winter na. So yan, malalaking sunflower. Pag gusto nyo ng seeds after nilang mag-bloom, sabihin nyo lang sa akin. Mag-ipon ako. How are you guys? There's coffee. So beautiful. Gorgeous sunflowers. Hey bees. Oh, there's a bee. Oh. Hi, Kramer. Let's check our plant. It's destroyed. So gorgeous. I love blue. You guys are comfy there. Come on. Smells good. Buhay. Ito, nasira ng ulan yung mga halaman ko. Ayan, dumapa sila. Lily is blooming. Meow meow. Ito talaga hindi siya tumitigil mag-flowers. Simula nung spring hanggang ngayon, bibigay pa rin siya sa akin. Gusto ko yung blue na to. Hindi ko alam ang name pero that's my favorite. Paborito. Kasi clematis. Sige pa rin ang flowers niya. Umakyat na. Yan ang gusto ko. Akit siya. Ayan. Sinira din ng ulan. Dapa. Si Shasta Daisy. Ang kalat niya. Sobrang taas ngayon. Ayoko ng ganito kataas. Tatanggalin ko na to sa pwesto na yan. Hindi siya maganda tingnan. Gusto ko yung mababa lang. Kagaya niyan. Baba siya. Yan. Nakatuwa yung mga flowers. Pero dami ko ng kalat. Naliligpitin. Pangit siya kasi kumalat. I mean yung nagbuhaghag. Siguro payat lang siya. Hindi ko masyadong naasikaso. Natakpan niya na si Rose. Natakpan niya na yung rose ko. Maganda. Kahit nagkasakit, naagapan ko pa rin. Halos inubos ng aphids at saka
Yan o, nandyan na naman si spider. Ito tapos na. Kunti-kunti na lang yung dinadagdag niyang flowers. Diba? Sug ang mata. Ay, papakita ko pala sa inyo yung ko. Blackberry. Sobrang daming bunga. Kinaingin ko din to nakaraan eh. Para hindi siya daming lagway. Pero, ang dami niyang bunga. Oh. Sobrang dami. Ang dami din. Pati yung bumalik last year. Yung sa buto. Ang daming tumubo. Sumahaba pa yun ang niya. Yan. Blackberry po ito. I got lavender here. Ito sobrang bango. Ang sarap ng amoy nito. Very calming yung amoy. So kung punuin ng lavender yung yard ko next year, i-spread ko pala itong mga to. May nakita akong hummingbird uminom. Ayan, nag-bloom na rin dito yung sa side ng kubo. Bloom na rin yung anong tawag dito? Cosmos ito. Ang ganda. Damihan yung flowers. Oops, may bunga na rin yung raspberry ko. Pero alam ko may kumakain. Ayan po. Ay, wala kaming magawa. Thank you for watching. And please hit like and subscribe. Maraming salamat. Matamang salamat. Here's coffee and creamer. Saying thank you and bye. See us again later.